Good morning guys, nandito naman ako sa Tireman. Pagpapalit ng gulong. Ayan, ang procedure ng pagpapalit ng gulong. Isa da piso ko ba din skip? Isa da ipagtapos na lang ito. Dito lang yung bunso. Hindi ako makapag. Ganyan ang pagtanggal ng gulong guys. Ayan. Sinikwat na po. Ayan na. Yayaman tayo dito mo. Dito tayo yayaman. Sa termo. Ayan po siya guys. Ayan guys, natanggal na. Toe in, toe out po. Tinanggal din yung mga tinanggal din yung mga niya, yung mga pabigat. Ayan guys. Ayan, madikit pa guys. Ayan guys, ganyan kabilis magtanggal yung Tireman namin dito guys. Ganito sila ka-skill. Sa mga agency sa Canada guys, kung may kailangan kayo, punta lang kayo dito. Follow nyo lang si Lionel Works TV. May shoutout din kay Jesse Vlogs tsaka kay John Jones TV, Idomo Mechanic, kay Shea Galanta, kay Sir Rods Channel, kay Daddy Lou Vlogs, kay Pinoy Pinoy sa Pinoy Tracker. Mega shoutout. Ayan guys. Siya guys, kung paano install yung yung bago. Ayan, install nila yung bago. Una, ilap patong, lagyan ng pampadulas guys. Kumbaga sa para bibilis ang ang operasyon, kailangan may pangmerienda ba, yung ika nga, yung may padulas saka nga, para mabilis umandar ang proseso. Ayan. Mega shoutout pala sa mga taga Quezon, kay Kuya Roderick. Ayan binuksan na ni Kuya ni Kuya Abraham. Pinalitan na rin ng bagong pito. Bilas guys. Ayan. Keep niya guys yun. Pumutok. Kung may sakit ka sa puso guys, hindi ka pwede dito. Baka may alta presyon kang atake. Kaya ingat-ingat. Ayan guys. Ang niya rin, for safety din yun guys. Hindi masama magpayo sa mga kaibigan. Siyempre lalo na sa mga eksperto. Payong eksperto lang sa mga lang. Kaya kami parental guidance is consent. Patnubayan ba ng mga magulang ay kailangan may PG parental guidance.
Lagyan na ng hangin guys. Ito. Ililipat na sa line. Dito naman si, si Kuya Roderick. Mega shoutout mo na lang taga Quezon. Guys. Ayan. Nilagay niya yung plate mga kaibigan. At nilagay niya yung lock. Ayan guys. Okay. Angat. Ayan siya. Okay guys. Wala kang tingga, oh. Oh. Lagyan na ng ano yan guys, tingga. Wala nang tingga yan. Oh. Ang bilis niya. Maganda pa yung ano yan. Ganda, wala 0 gram siya guys. Ayan ang kanyang function niya. For installing niya guys. I-install na. Bago ang mga gulong niya guys. Hindi na natin naabutin yung pagtanggal ng gulong. Yeah guys, front tire. Shoutout pala kay kay Abraham Mahmoud sa pamilya niya sa Pilipinas. Keep safe lagi daw dyan. Nagmamahal Abraham Mahmoud. Ito yung heartthrob ng National Guard, ng transportation. Dito siya. Guys, ito siya guys, ang pinaka namin, pinaka-humble person. Pag kailangan mo na service, just call Roderick Satira and I'll be there. Sa mga sa mga kinahukulan guys, kung may kung gusto niyo na magbakasyon, hatid sundo, tawagan niyo lang si Kuya Roderick Satira. Impact na yan. Ganyan ka yung mga guys, yung mga pang eksperto lang. Pang mga eksperto. Mega shoutout. Ay, shoutout mga kabayan. Please follow the Jesse Vlog. Just click the button. Nilagay na yung tire cover guys. Mega shoutout sa mga taga Tireman, sa Tireman sa Canada, sa Pilipinas, sa ibang bansa, mga kapwa OFW ko. Yes,
baba na. Superman, yes man. Sel at labara, Sel. Yan guys, yung mga bagong sa ano, sa tire room. Yung ano nila, guys. Tire room. Tapos ito yung pinaka-computer nila. Saan sila nag-encode kung ano, kung okay pa ba yung ano, kung quality na ba yung ano nila, yung gulong o hindi. Dito na nila ini-indicate. Anyways. Yan guys, so ano, naikot po kayo guys sa Fireman guys kung ano, yung pagpapalit na ng inisang patrol ng gulong. Hindi na natin nakaputan kanina ng pagtanggal ng gulong. Ito kung paano naman pagtanggal ng gulong. Ng ano inisang patrol. Kaya nakakit po kanina kasi mayroon na ngayon muna kami. At least nakita niyo kung paano yung process ng pagtanggal ng gulong. Ito yung mga function niya guys. Ito yung function niya. Pag pinindot mo yung sa ilalim guys, ito siya. Aangat siya. Ito yung pindot niya guys ha. Ito siya. Pindutin ko. I-demo ko sa inyo guys paano yan yan. Tapos ito yung ano niya, yung adjuster. Gaano kahaba yung ano niya. Liver. Yung adjuster. Nakatakan siya. Kung gaano siya kahaba yung gulong. Siya. Tapos yung ano, yung sa pag-ikot niya guys, ito siya. Ito siya guys. Yan guys, pag-higpit. Ito siya guys. So, balik mo guys. Dito yung ano yan guys, dito yung ano yan, yung gulong ipit oh. Angat. Yan ang function yan guys. Oh. Na-demo ko sa inyo guys kung paano yung pagano ng gulong. Tapos yung ano niya guys, yung ikot. Ito siya oh. Tingnan siya doon. Ito yung ano niya, pag siya ano yung rotation, mayroon itong ano counterclockwise or clockwise. Ayan siya mga kabady. Reverse. Reverse. Okay, ayan siya oh, guys ito. Itong pedal na to guys. Function up, clockwise, down, counterclockwise. Ayan guys. Okay. Tapos guys yung ano, pag sinisikwat ito siya. Para umaban.
Tapos ito yung ano niya guys, yung gauge. Pag sa ano niya, sa hangin. Ito siya, binibili ko. Ay, salamat guys na ito. Okay sa ano, sa aking ano,